Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, J-Nyn your Bisaya friend. And for today's video, ay gagawa ulit ako ng tutorial para sa mga kakamonetize pa lang na hindi alam kung paano i-own ang monetization sa kanilang videos. And if you're new to my channel guys, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify ka every time na may bago ako videos. So, gaano nga ba ka-importante na malagyan ng ads ang ating videos? Importante ito guys dahil sa ads tayo kumikita. So, kung gusto mong malaman kung paano, sundan nyo ako. Pinakauna lang natin gawin guys ay i-open natin ang ating browser, which is Chrome or kung ano man pong browser na gamit ninyo. And then i-type nyo lang ang YouTube. Then since andito na si YouTube, i-click ko na to. And then i-click natin ang ating profile picture sa gilid. Then select YouTube Studio. So, pagka-click mo sa YouTube Studio guys, makikita po natin ang ating channel dashboard. Then, i-click natin ang videos. So, pagka-click mo sa videos, ito na, makikita na natin ang ating videos, ang kanyang visibility, tapos monetization, ito yung nahanap natin. Then, restrictions. So, as what you can see guys, itong video kong to, surprise video greetings, is naka-off po ang kanyang monetization. So, ang gawin lang natin ay i-click natin siya. Then, on. Then, save. So, ayan guys, once na naka-green na siya na may dollar sign, ang ibig pong sabihin yan ay malalagyan na ng ads ang inyong video. The more ads, the more dollars. Ganun pa din guys, i-open lang natin ang ating browser. I-landscape ko lang para mas klaro at fit po siya sa screen. And then type www.youtube.com. Then once ma-open na natin ang ating YouTube, i-desktop site natin siya guys, not mobile site. Kasi pag naka-mobile site ka lang, hindi ka makakapag-proceed. So let's now click the three dots sa right side, then click desktop site. So once na desktop site na siya guys, i-click lang natin ang ating profile picture, and then YouTube Studio. Kung ano yung ginawa ko sa laptop guys, yun lang din ang gawin natin sa cellphone. So now nakikita na natin ang ating channel dashboard. Let's now click the videos. Ayan. So sundan nyo lang guys kung ano yung pinapakita ko kanina sa laptop. Ganun din ang gawin nyo pag kayo naka-cellphone. I-on lang ang monetization. Pag ito'y naka-off, i-on lang. So, ganyan lang siya kasimple guys. Sana ay masundan nyo. At huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify ka every time na may bago akong videos. So, thank you so much sa inyong pagpapanood.